Greetings. Welcome to my channel. Gusto niyo bang malaman kung ano ang 3K carb, 4K carb at 5K carb? Panoorin niyo po ang video nito. Mga boss, ito po yung ating 3K carb. Si 3K carb, meron siyang isang tornillo sa harap. Dito kinukuha yung uh, primary main jet yung secondary nga na sa loob doon kinukuha hindi kagaya ng si 4K dalawa yung ano niya dalawa dito yung kinukuha yung uh, primary main jet dito yung secondary main jet ang isa pang ano niya, pagkakaiba niya si 3K carb mechanical yung ano niya. Yung uh, kanyang uh, secondary throttle. Ayan, makikita nyo. Pag kainan nun nyo siya, sumasabay yung secondary. Nag-open siya. Mechanical yung ano niya. Secondary throttle niya. Ang lagi sa 4K, tsaka yung sa 5K, vacuum operated yung ano niya. Ayan, meron siyang parang meron siyang parang flying saucer <laughs> no? syang na ano meron siyang diaphragm yan pag naanuhan niya ng vacuum mag open yung uh, secondary niya kasi 3K meron mga yung HRC valve niya nasa ibabaw kung meron kayo makikita dito na parang uh, square na pahaba na merong hose tapos meron siyang ang hose sa ilalim papunta sa base plate yun yung ang tinatawag na HIC valve meron naman model na ganito yung HIC valve niya nasa gilid kaya nito ito naman yung ano niya HIC valve niya yan dahil to nasa labas yung ano niya yung HIC valve niya nasa labas ito may bara yung ano niya, ni oh. Hindi gumagana. Ano Ang ito? para yung may butas, oh. Pag gumagana yung HIC bulb sa gilid. So, ano po itong HIC bulb na to? Para saan ba to? So, mga sir, di ba pagka matraffic, -ma mainit yung uh, temperature sa ibabaw, sa hood, sa, sa ilalim, sa daan, bago init pa ng makina. Nangyayari, yung nahihigop ng uh, is hot air, hindi siya cold air. Nangyayari, pagka mainit yung nahihigop niyang hangin, nag evaporate yung gasolina. Pag nag-evaporate yung ano, gasolina, masasayang tsaka isa pa, magiging uh, richer yung ano niya yung uh, air and fuel mixture so to prevent this, naglagay sila ng HIC valve nangyayari pag nakaramdam na ito naka, mayroon na siya, mainit na yung temp, nahihigop na ano na air meron siyang biometal plate ayan oh. dyan, bubukay. o nangyayari dyan, bubuka yan, bubuka mag-open siya. So, may hihigop nyo na ngayon yung hot air. Para maging um, uh, lean yung mixture. Habang naka tayo. Ngayon, syempre, pag nauma marangkada na yung ano, marangkada na yung sasakyan, lalamig na yung temperature, lalamig na yung mag pumapasok na na air ay uh, malamig, mangyayari nyan, sasara na nga itong CHIC valve. Mga boss, ito na naman po si 4K Carb. Gaya po ng sinabi ko kanina, si 4K Carb, meron siya, yung, meron siyang dalawang tornil sa harap para sa primary jet at sa secondary jet. At siya ay vacuum operated ang ano niya. Secondary throttle niya. Saka meron siyang uh, tornilyo sa ibabaw, yung mga icing, icing carb kalimitan may sa ibabaw tapos sa uh, mayroon mga design na ano kagaya nito wala siyang uh, yung uh, glass window pero meron ako nakikita ng mga ganitong 4K carb meron siyang uh, glass window na ganyan yan ito yung ating 4K carb ikot-ikot natin para makita nyo at ito naman po yung ating 5K carb ito po yung aking 5K, 5K carb kalimitan meron siyang ganito yung ito po yung vent ng ano vent sya ng uh, para sa charcoal canister ayan ni wire ko to sa ano sa uh, sa coil positive ng coil para paganda ng ano nagpapam siya yung mga fumes sa ibabaw sa ano sa bowl hinihigop ng ano ang canister o, doon natatrap yung ano para ma-recycle siya yung gas fumes doon siya natatrap tapos sa uh, meron din ang ating 5k carb ano siya vacuum operated na rin hindi siya mechanical tsaka ang dami niyang ano ang dami niyang port sa gilid ito yung ported side yung mga ano ported vacuum ayan ganyan po at meron siyang glass window pero sa mga ano mga replacement na nakikita ko meron siyang lagay ng ano ng glass window pero sarado siya. Nakasarado siya. Hindi ko alam kung ano yung reason nila, pero hindi nila nilagyan ng siguro para hindi siguro ma ma demand si ma demanda ng Toyota yung ibang brand. Ah, uh, inunanan lang iniba na nila ng bahagya yung uh, design ng ano nila ng carburetor nila. Mga boss, i-dissect natin itong mga carbs na ito. Tingnan natin yung mga internal parts nila. Tingnan natin yung mga pagkakaiba. So una, tingnan natin sa yung mga sizes ng ano sa slow jet. Yung slow jet ng ano, 3K carb. Ito, ganito lang siya kaliit. merong ganitong design. May butas sa ibabaw. Tapos meron din naman yung ganitong design na merong Ah, uh, ayan 'yan, yan yung merong walang butas. So, kung i-compare mo sa ano, sa 4K, mas malaki talaga yung ano, may pagkakita mo yung pagkakaiba. Tapos tingnan naman natin yung slow jet ng pang 5K. Yung pang 5K, merong butas sa ibabaw. Malaki yung butas niya. At meron siyang o-ring. Tapos, compare naman natin yung mga ano nila. Yung mga Venturi nila. So, yung mga Venturi ng ano, maliliit lang. Maliliit lang siya. Tapos, yung Venturi ng ano, malalaki na. Ayan. Pero Venturi ng ano, ito yung mas malalaki. Tapos, compare natin yung Pinturi ng 3K carb, 4K carb, at saka ng 5K carb. ito yung itsura ng ano, 3K, ito yung 4K. Mas palaki ng konti. Ang pang 4K. Emulsion tubes niya, parang ano siya, magkaparehas lang. Pero sa loob niyan, yung emulsion tube niya sa loob, mas malaki yan. Sigurado ako mas malaki yan kasi 4K ito eh. Pero kung i-compare mo naman itong 4K sa 5K, kita niyo naman ang mm, diferensya mas malaki yung ano pang uh, 5k ayan yung difference nila kanilang primary primary inventory compare naman natin yung secondary inventory ng 3K, 4K tsaka ng, ng 5K so 3K maliit lang ang ano medyo malaki na oh yung ano niya malaki na yung ano niya yung secondary niya tsaka meron pang tubo oh. So, ito talaga pang ano to. Pang 4K. Compare naman natin sa pang 5K. So, almost the same sya. Pero wala na yung ano. Hindi ko lang alam kung natanggal yung ano. Kung mayroong missing part itong pang 5K ko. Pero almost the same sya oh. Yung ah... Uh, pang ano, pang 4K tsaka pang 5K. Kumusta same siya. parang may nawawalang part dito yung para sa akin, yung sa 5K card ko. Ayan. Balik natin. So tingnan naman natin yung ano nila, yung throats, yung mga leeg. Mga leeg ng ano. Mga leeg nila. So, yung pang 3K yung maliit lang, maliliit lang yung leg. Secondary nyo, malaki lang ng konti. Compare mo dito sa ano, sa 4K, halos magkaparehas lang sila ng primary. Primary throats Ito. Mas magkaparehas lang. Pero pagdating naman sa 5K, ang laki ng diferensya. Oh. Ang laki oh. Alas parang secondary na to ng pang 4K oh. Pagtabi naman natin ng ano, 3K and 5K. Ang laki ng diferensya. Yan, lahat po ito ay mga ice carb. Itong tatlong to. Ito naman po, yung sa replacement. Pang 4K, 4K na replacement po ito ah. Oh. Pero dito ko na-curious eh. <laughs> Kasi, although ito ay uh, 3K carb, ang laki ng ano niya. Pang 5K yung ano niya, oh. Ang laki ng emulsion tube niya. Ang hmm. laki ng emul... emulsion tube niya, ang laki. Pang ano siya. Pang... <laughs> Pang 5K. Tapos ang lalaki ng throats nyo. Yung pair natin sa 4K. Itong, itong 3, 3K yun ano ito ah, replacement. Ito yung 4K. Ayan o, oh, 4K. Ayan, pag ganyan. Halos magkapa... Para mas malaki pa nga eh. Mas malaki pa yung throat nitong anong to. 3K carb uh, replacement kesa dito sa ano sa Aisan. Compare natin to sa 5K. Yung throat nya. Ayan. Malaki lang ng konti yung pang 5K. Oh. So kung mabibili nyo na 3K carb na replacement, ganito. Malaki yung throat nya. Bago yung ano nya. Yung emotion tube nya malaki. So pwede rin to sa pang 5K, pang 4K. Maganda rin to. Alin po ba ang matipid sa gasolina sa mga carb na ito? At alin po ba dito ang malakas sa gasolina? Pero masasabi ko, base po sa experience ko, lahat po sila ay matipid sa gasolina. Kung tama ang jet na ilalagay nyo dito at kung tama po yung ignition timing at tama po yung tune ng carb. At lahat po sila ay malakas din po sa gasolina. Kung mali naman ang kakabit yung mga uh, jets sa loob ng carb at kung mali yung ignition timing at mali din po ang uh, pagkakatune ng carb. Ayan po, sana po nagustuhan gusto nyo po ang aking video. Please like, subscribe. Paka-click na rin po yung uh, bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong video. Ito po ang inyong uh, Kuya Makel saying uh, maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.